Pagod na pagod siya, oh. Ay mo na. Ready ka na bumangon? Ha? Ready ka na bumangon? Ay, hilo pa. Ready ka na sa paahon? Grabe yung pawis ni Auntie, oh. With my utilitarian aesthetic today. Ganun ba? Utilitarian or construction worker? This giving construction worker with the shoes. So, anong kinakain mo, Inya? Wala na po. Your clothes should be an extension of your personality. None of us. Ano yan? Ha? Pangkulma? Gano'n ba siya dapat kalambot? Yung mapuform mo siya, maayos. Ang problema kapag sobrang dry siya, nagiging ganyan. So, dapat tama lang yun. Harina. Kailangan ba harina? Wow, so proud. Wabi-sabi.